Evan Ampuan. Dito po tayo sa Rosario, La Union. Along the highway lang po ito, katabi lang po ng munisipyo. Kaya, ayan, yung mga nagbabiyahe lang, gustong magkape sandali, drop by po kayo dito sa ICoffee. Di anya ti specialty mo. Coffee ang naunahan. Spanish latte po. Then, Spanish latte. yung mga signature drink po, mga sea salt, cinnamon. Thank you, Adi Thank you po, Evan. ma'am. Thank you, Ma'am Michelle. Thank Tamagin you. po. Ay, oo, agsubliak.